Mga kuwela, at itong araw na to ay sahod day. Yan, papasahod tayo ng mga, syempre mga pinagtrabahuhan ng aking tito at pinsan sa aking bahay. So sahod day, it's payday, it's happy day. Ba, may kalendaryo pa to, si Inspector. Hindi! Hindi ko na kaya eh. Oh, yan na si nanay. Ayaw naman na maglimas. Oh, lagot kayo. Hindi ko na kaya maglimas. Oh, tuding. Limasin nyo naman, oh. Hirap na ako. Oh, bigyan ka ng tito ding, oh. Dami niyong sahod na yan. Madaling araw pa ako, walang tigil. Yan na, si nanay. Naka-organize lang naman. Grabe, nakalendaryo yung ano. Bati half day, kanya half day ko ha. Ano, no? At saka yung mga validation day. Hintay ka lang mama, para maliwanag. Eh, shoutout sa mga nanalo, puro gibara. Nanalo pa ako, yung blessing tayo ngayon. Blessing, ay dapat daw, ano daw yun? Ano daw yun? 300 na lang, dati manini 250. Grabe oh! Kaya ako snag 250. Ay Beto, wag ka gumawa ang sarili mong ano ha. Siyempre, lamang ako doon. Ako yung ano, balato yun. Ay, ano ba yun? Pero... Oh! Umiyak, bawal yan. So yun po, dito kami sa taas magsasahuran at medyo maliwanag dito at maliwalas. Walang isturbo. Ah! Papapayat na talaga ako. Saglit lang na umakyat ako ah. Yan. Ito na po ang ating mga ano, sahurero. Sahurero. Yung mga daily time record nyo, asan na ba? Ako may daily time record ako eh. Lugi tayo dito. Paano kayo? Ako meron dito. Engineer to, lugi Okay. tayo. So 6,000 minus ano yan? 3 ano yan? 3,600. 2,400 na lang. Kung nandito, Yes. 1,400 nga lang eh. Kasi kulang ng ano, ng days. 2,400. Blessing. 2,400. 1, 2. Yung 100. Ayun. Tapos yung panalo mo na, yung panalo ni Tito Ding Dong na sa ano? Ano yun? Sa Chlorine? Ano ba yun? Sodrox. Ay, sandaan mo lang ha. May sandaan na lang ako dyan. Kay Kuya Salamat Logi. sa ano, sa Gracia. Yung sa akin. Salamat kay Mami Melba, salamat po. Ito kay Kuya Logi, laki. Partial muna. Bali, 14 days ka kuya. 14 days. Tapos yung dito, ilang days yun? 3. Ay, 3. 4. Magkano? Yung last yun na ano eh. 14, 15, 16, 17, 18 times 600. 10,000 Dami laki oh. Dito ko po rito. Laki na sweldo. 10 milyon. minus bali Yun lang. Minus. Yan nakakalungkot eh. bali ang bali ay 3,050. 3,500. Tapos yung ano ka 200 kagabi no. 7,000 naman. Tama ba? Ang dami niyan. Yan, kamali. Ulit nga. 18 Shit, David, doon yung kami ni cellphone ah. times Ano ko sa birthday. 600. Wala na. 10 minus ano yan? 35 plus 200. 37. 37. Ay, gagi. Ayun na nga yun lumabas na yun. 7,100. Wala pa. Logi. Laki, Logi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yung 100, bigay mo na lang sa kanya to. Ayun, bilangan natin ulit baka sa mobile. Bilangin ba? Hindi, kung baka nagtataka kayo bakit na ganito kalaki yung sahod kasi natenga po ng ilang linggo, 2 no? O mga ganon. Mga ganon. Eh kasi nga, yun sinasabi ko nung nakaraan sa vlog ko na mas inuna yung buhay kaysa sa bahay. Kasi may kailangan na operahan. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, Magbabayad pa ng utak. 7. Plus 100 sa akin ah. Kay Berto. Yun ang malaki.
Ako naman, paano ba? Liberto. Si Alpha Berto, Pilipino. Liberto ay may 10 days tapos plus yung pinasok mo dito. 2 araw. Bali 12 days times 400 minus yung kain. Kahit kuryente. Ano ba sa'yo, Bert? Ha? Para wala na akong kukunin. Ano ba ito? O ito, halika rito ay Okay lang to? 4.8. Yup. 4.8. Tapos ang bali mo 2.5. Meron ka pang sinasabi mo nung nakaraan na hindi ko nalista. Yung sinabi mo nung nakaraan na hindi ko na ililista yun. Umamin ka, huwag kang mag-ano. Sabi mo Umamin kagabi, ka. eh, 180 ba yun? 180. So, wait lang. Gigawin ko na lang itong 600 minus 26. 26 na lang. Birthday ko na, So, 3 22. Ang sahod ni Berto ay 22. Lumamang pa ako sa'yo. Sabagay, lumang ako sa'yo nagpasok eh. Pingi ako ng Diba? 300. Meron pa eh. Wait lang. Meron ba? 1.6 lang bali ko. Ay, bali pala, gago. Ulit. Tumasok ng konti. Tumaas ba? Oo, tumasok ng konti. 10, 12 days times 400. Gago, okay na sana eh. Tinisinita mo pa. Pababa ka pa tuloy lalo. Okay na sana eh. O, tingnan mo ah. Tapos, Kung sumama ka kasi sa akin ditong gumagawa ko. tapos ang bali mo, 1,000 pala, tama. Minus 1,000. 1,600. Gawin na lang natin na alam ko kasi may binali pa sa akin 10 ito days eh. ka na kayo Ling. 180 to meron ko eh. It's a validation day. It's just a... Yeah, mo gawin na natin 200 lang yun. Minus ano yun? 16. Ayun, gawin na lang natin ano. Sweldo. 18. 1850. Dahil siya doon logi, pero 7,000. 1850. Tagal ba naman eh. Oh. 2950. Ang sahod ay 29. Ano? Laki. Ako pinamababa ah. Laki ng bali mo eh. Ayun nga eh. Hindi ko pa pinawas yung ano dun eh. Tingin ano. May mga hidden agenda pa yun. Hindi na agenda dun eh. For human kind consideration na yan. Lumirekta eh. Ha? Lumirekta. Rekta dun eh. So ayan. Pag sa atin ano eh. Pag sa atin ano lang eh. Hati-hati tayo. Tapos, Pag si Kuya Ding lumekta doon malaki. May pa-birthday sa'yo si Mami. Oy, thank you po. Thank you Ano man sabi mo, ginawang Alberto. May pa-birthday sa'yo si si Mami Melba Burns tsaka kay Angela. Thank you po, Mami Melba, sa birthday. Thank you. Thank you po, thank you po. Bakit? Open yan? Oo, Yes. nakaano yan. Mama may Mami Melba. Mami Melba, thank you po. Pwede ba English Madam speaking? Melba, thank you very Thank much. you po. Ay, Yan, okay na. So, Thank you. ano na tayo? Nakaraos na tayo. ay, sama ka? Nakakawala ng ano ah. Ayoko. Ano sabi mo? Nakakawala ng ano pagod ah. Ako na pagod sa 7,000 eh. 7,000. Sinawad ni Kuya Lodi. Sumabay sa fiesta, thank you, thank you. Pa-inom na yan. Jesse, kayo. Pa-burger na yan. Birthday to you. Walang handa. Happy birthday. Ayun nga pala, malapit na birthday nito, 29. 29, may handa Ba, na. nakaporma kayo ah. Kami doon. Anong gagawin nyo doon? Best ng ilog. Picture. Pesta ng ilog? Mga bato yan. Wala ba tayo dyan? Tara, ikot tayo doon sa labas. Ikot tayo doon sa labas. Apat anak. Ay, ikot tayo doon sa labas. Tingnan mo, nagsisauran lang to, hindi na ako pinansin. Ikot tayo sa labas. Ikaw, wala ko na ng atay ng ano. Ikot na, doon lang tayo sa palengke, tapos balik tayo, tingnan natin yung ano. Kasi nga po, piyesta po ng ilog dito sa Taguig at ito na nga malapit ng bumuhos ang ulan. Hindi maaaring hindi umulan kapag piyesta ng ilog, kailangan umulan. Hoy, mama, wag mo iskamin niya kay Angela ha. Ay, panalo ko kagabi. Anong scam? Ako nga ni-scam. Nanalo ka ba kagabi? Nanalo, pangatlo yan, Ayaw nga pala, no? Nawala sa isip ko, nanalo nga pala ang aking ina. Ako si Steph. No, napag-iinalaan nga ako na... Bibintangan mo pa. Sorry ka. Mag-sorry na, mag-sorry na. Ano masasabi mo? Felicity pa. Ha? Di ba may ano, i-send ko na lang yun sa ano. Yan, may pa... Oy, may pang libre tayo sa labas.
Magbibis lang, sama ka ba, bibis na ako. Hindi, niikot lang naman tayo eh. Ganoon lang naman tayo eh. Ipapakita lang natin sa kanila yung ng tagig ng piyesta. Okay, no? Yan. Papakita ko sa inyo kung ano yung decoration ng piyesta dito, ng piyesta ng ilog. May mga batuhan dito mamaya. So ayan, punta kami doon sa dahil piyesta ng ilog ngayon, punta kami simbahan tsaka plaza. Ang ganda daw doon, maganda doon, maganda. Ang ganda ron, ang ganda. Ayos nga. Pupunta tayo doon. So ayan, dito na tayo sa loob. Yan, dito naman kami ngayon sa tulay ng Bambang. Yan, tingnan natin dito. Kasi dito, hindi ko lang alam kung may mga parada ng bangka ngayon. Meron ba? Hindi ko nga alam kung meron. Kung meron parada. Ah, wala pa. Mukhang wala pa ata. Dahil tao, oh. Ayan, oh. Sa amin dalawang tukmol. Pogi ah, grabe yung pormahan natin ah. Natamabi kayo. Wala pa, wala pa. Wala pa ata, namaya pa eh. Sa may Bambang. Daming tao, grabe. Kukulang pa nga yan eh. Dati nga puno to dito eh. Wala ko yun, alas 2, puno na yan. Ha? Alas 2. Alas 3 na nga tayo. Alas 2 lang po. Oo. Yan, ang ingat. Yan, shoutout sa lahat ng mga tiga-tagig. Oh, may banggaan pa pong naganap. Ay, kayo, tumapin lang kayo ha. Mga nagkakabanggaan na ho sila dito. Yan. Yung mga tinda nila. Oh, Bert, magpatato ka na, Bert. Bert, oh, ganda oh. New traditional style. Yan, new traditional tawag dyan. Sa ganyan style ng tattoo. Bakit kayo ako ba? Hello Kitty. Oh, Hello Kitty dapat sa'yo. Dahil sa'yo, tatalo ka dun sa tulay, 500. Ayaw mo? Mamaya na pag may pagoda na. Sino? May anong tawag sa ganito? Ano pong, ha? That eye? Para po saan yan? Ang forma po na kabataan. Pang forma lang, wala siyang ano? Wala siyang anting-anting, yung mga di ka tatablan ng bala, ganun. Forma lang. Ha? Forma lang. Pang forma lang talaga. Oh. Magkano po isa nito? 70 lang yung malaki. 70. Kasi yung 50 rito. Ito. Ito, yung maliit lang. Eh, wala naman yan. Puro 70 na yan. Pili kayo, dalawa. Oh, ito, tong dalawa daw. Ayan sa'yo, sige, isa. Ayan, si Clarence. Ito. Ayan. Ito. Gano'n yan? 140 lang. 140. Kano sa 40? Bayaran nga muna ng ano mo dyan. Wala kang barya dyan. Hindi, may barya ka dyan, 500. Dala mo? Wala akong cash dito dala eh. Wow! Walang cash sa dala. Wala ako. Ayan. Yan, at pinila natin sila. Hindi kasi ako nagsusuot ng mga ganyan-ganyan, blink-blink, no? Yan, kasama ko sila mama. Sila Tita Rosel. Ito sa simbahan. Magkano to ulit? Oh, suotin mo na, kasya ba sa'yo? Paano ba suotin yung kuya? Magkano lahat? 140 lang. Helmet. May 10 ka pa. Ayan, ganun. Ay, teka lang, may lang sila. Para mag-balance sila. Kala ko kuya, may ano eh, yung mga pag sinuot mo, yayaman ka, ganun. Wala pala. Wala mga pang-forma lang. Ay, lang kay Lolong. Ha? Kay Lolong. Okay. O, game. Hi, vlog! Tara.
Ayan o. Ayan o. Okay, sige, masagasaan na kayo. Ang ingay. Hi, kuya! Kaya-upload niya sa YouTube. Ate, wala kang jowa? Wala. Wala ka, pag bumili kayo na magkakajowa ka. Tara. Dito tayo. Oh, tabi kayo, masasagasaan kayo. Shoutout ko, kuya! Oh, shoutout nyo, shoutout nyo. Hello! Okay, okay. Pag bumili ang ganito, magkakaroon ng jowa. Eh, ba't ako? Bumili ako na to. Ba't Oh, wala magka- akong jowa? Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Mait na ulo ko. Mama, may sinasabi si Clarence. Ay, joke lang yan! Sabi niya, sabi ko daw magkakaroon ng jowa pag bumili ng ganito. Oh, sabi niya, di magkakaroon na daw siya, payag ka na ba? Joke lang! Hello? Tuloy ka Ay, na ba? bata mo pa ha? Ay, joke lang! Jowa ka lang, gusto jowa agad ha? Kaya pala tinuturuan niyo ako kay Babe, ha? Kung mga bata, manang-mana kayo sa, Gigi Bara. Manang-mana kayo sa kuya niyo. Yeah. Doon tayo sa loob. Sa kabila. Oo, ito. Ano? Ay, lipat. Lipat. Dito tayo sa loob. Gagala-gala tayo dito. Daming tao guys, grabe. Ha? Alas 3? Ano? Ayan po, simbahan ng Santa Ana. Ang ganda oh. Simbahan ng Santa Ana. Ang laki. Daming tao. Puno. Kaya sa kabila. Dito sila, Ang ginagawa nyo dito? Ha? Wala si mama. Yan. Sige tayo. Hi, Laime. Ang init. Oh, shout out to. Sino si shout out mo? Yun o. 2 joints ba? 2 joints. 2 joints. 2 joints. Hayan na dali, hay. Hayan na, hay. Hayan na dali. Ayaw. Si Kuya Gigi Bara. Gigi Bara. Oo. Pagkukulit ng mga bata dito. Uy, mulan na. Mulan na. Oh, takbuhan. Mulan na. Umulan na. Umulan na ho. Diyan lang. Hoy, Clarence, huwag kayong miwalay. Mga mawala kayo. Wah, kala mo malayo no? Para mawala So yun po, Mami Melba, ito na yung price ni Tita Rosel. Thank you! Yan, 500. Nanalo. Nanalo, no? Yan, may tayo sago. Dito lang kayo bumili ng sago sa Mangga Buho Bantan Chocolate. Walang pangalan May ba't wala kayong pangalan? Ito pala Shake Mobile. Uy, yun ang katukoy. Yung sago, ayun. Yan. Pagbawa. Yun o. Babato na. Ang ganyan no, dito pag piyesta nagbabatuhan ng mga pagkain. Malas ka pag na-jackpotan mo yung santol. Yan mga kuwelo. Hihingi na sila. Babatuhan na. Ano ma? May nakuha ka na? May nakuha na kayo? Wala pa. Pag nagkagulo na lang. Inaantay ko yung bato yung ano eh. Ang tagal, grabe. Halika rito. Halika rito, dali. Ayaw. Kanina sabi, sama mo kami. Halika rito.
Mabatuhan na sila. Umpisa na. Batuhan na, batuhan. Babatuhan na. Sa pool ba? Sa pool ng buto ng santol. Kailangan alerto ka rito, no? Hello. Batuhan na. Okay. Kakabatuhan na sila, kakabatuhan na. Nagulo na ba? Muntikan ka naman. Shoutout! Ate, ingat ka dyan! Ingat kayo. Sana wag tamaan yung GoPro ko. Derek Rose, mag-ingat ka dyan, Derek Rose! Daming tao, grabe. Sana wag tamaan ng santol yung GoPro natin. Ano yung binabato mo, Berto? Sakit yan. Shoutout,
dito ngayon sa tulay ng Bambang Taguig. Ayan. Ate, ba't ang ingay mo kanina? Wala kasi nag-aagis dito eh! Wala ka nag-aagis dyan? Nagre-reklamo si ate, wala daw nag-aagis doon. Kuya! Sumatay ikaw na nag-aagis ko? Yan na, puto. Yan na. Ang santol na, yan na. Dito wag na, dito. Sa kronika. Bago layo. Layo. Kailangan dito maingat yung ano, kasi baka tamahan ka. Yan na. Pwede na inyo! Umahap din doon. Siyempre. Wala, papalo ko kayo mamaya. Ano? Papalo ko kayo mamaya. Sige. Wala. I-stop ko yung mga mukha nyo rito. Kanina yung nakanganga si ate. Gigi Bara. Gigi Bara. Gigi Bara. Shout out. Kapatan mo, join. Grabe. Daming tao. Yan na po. Unti-unti na ako sumisigip. Yan o. Shout out. Dito kailangan alerto kasi baka tamahan ka dito.